Usapang Halalan 2025. Magandang araw, Pilipinas! Ngayon tapos ang midterm election, sunod namang pinaghahandaan po ng Commission on Elections o Comelec ang paparating na Bangsamoro Parliamentary Election at ang Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o yung BSKE. Ang dalawang magkasunod na halalan pong ito ang bubuo sa 2025 Super Election Year. Kaya sa ating huling episode para sa edisyong ito, kukumustahin po natin ang mga paunang paghahanda na ginagawa po ng Comelec para sa BARMM Parliamentary Elections at BSKE. Umpisahan na natin ang panibagong talakayan dito sa Comelec Usapang Halalan 2025. Pinag-aaralan ng Commission on Elections o Comelec ang pagsasagawa ng voter registration sa gabi para mahikayat ang mas maraming Pilipino na magparehistro para sa darating na Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE. Ayon kay Comelec Chairperson George Erwin Garcia, ang planong ito ay bahagi ng pagpapalakas ng Register Anywhere Program o RAP na gaganapin mula July 1 hanggang 11. Plano namang isagawa ang enhanced RAP sa mga lugar na bukas tuwing gabi, gaya ng paliparan, pantalan at iba pang night operating workplace. Umaasa ang Comelec na makatutulong ang karagdagang oras ng pagpaparehistro upang maabot ang target na 1 milyong bagong botante. Tuloy na ang 2025 BSKE sa December 1. Yan ang sinigurado ng Comelec. Ang BSKE voting ay magaganap mula alas 7 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon sa December 1. Pero muling magtatakda ang Comelec ng early voting hours para sa senior citizens, persons with disabilities at mga buntis. Nagbabala naman ang komisyon na ngayon pa lang ay hindi nila papayagan ang premature campaigning mula sa oras na maisumite na ang Certificate of Candidacy. Sa Nobyembre naman magsisimula ang kampanyahan. Dagdag pa rito, mahigpit na ipinagbabawal sa mga elected local officials na sumuporta sa barangay candidates, lalo na sa paggamit ng government resources o proyekto para rito. Nakahanda ang Comelec na magsampa ng kaso laban sa mga lalabag sa premature campaigning. At sa aming pagbabalik, mga paghahandang ginagawa ng Comelec para sa 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections ang ating pag-uusapan dito lang sa Comelec Usapang Halalan 2025. Walang isyung palalampasin dahil walang hinto ang paghahatid ng mahalagang balita hanggang weekend. Kasama sinambaan makapagal, Patrick De Jesus at Daniel Manalastas. Ulat Bayan Weekend, Sabado at Linggo, alas 6 ng gabi, dito lang sa inyong pambansang TV. Ang kabataan ngayon ay mas mulat, mas matapang at mas determinado na ipaglaban ang kanilang mga prinsipyo. At sa pamagitan nga ng BSKE, sila ang may kapangyarihang itakda ang direksyon ng kanilang komunidad, katuwang ang mga ihahalal na kawani ng barangay. Silipin po natin ngayon ang mga paunang paghahanda ng Comelec para rito. Alamin na natin ito dito sa Insights. Makakasama po natin ngayong araw si Attorney Michelle Frances Morales Paredes, Director for Head Committee on Gender and Youth and Project Management Office, Head for 2025 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Magandang araw po, Attorney Michelle. Magandang araw din sa iyo, Dayan, at sa mga nanonood sa atin ngayong araw na ito. Alright, Attorney Michelle, tell us about the preparations po para po sa upcoming BSKE. Oo. So, Dayan, meron tayong dalawang aspeto when it comes to preparation ng Barangay and Sangguniang Kabataan Elections natin. First one is we have the operation, and the second one is we have the engagement. So when we speak of operation, dito papasok yung procurement process natin. And mind you, Dayan, at sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon, when we speak of procurement, yun yung pinaka-importante. So una muna, gagawin mo yung timeline mo, then doon papasok ang calendar of activities, and then dapat ay popondohan mo na yung mga activities na meron ka sa timeline mo. Pero ang pinaka-importante yung procurement kasi lahat ng gagamitin natin para sa election doon magsisimula. So
So operation, ready na tayo sa procurement, ongoing tayo, all systems go tayo. All systems go din tayo in terms sa timeline and calendar of activities. As a matter of fact, if you're going to visit the website of the Commission on Elections, makikita ninyo nakapaskil doon ng mga aktibidades, mga importante na mga aktibidades natin para sa barangay and BSKE elections. So that is only with respect sa operation natin. Dako naman tayo do sa engagement. So when we speak of engagement, ito yung dapat meron tayong collaboration or yung voter education para sa publiko natin. And since na the youth plays a vital role pagdating sa election natin, very precise tayo sa pagtatap natin with the National Youth Commission, with the National Commission on Indigenous Peoples, kasi lalo na yung mga IP na mga kabataan, and other organizations and educational institutions for purposes na mas malakas ang tinig natin in terms of voter education. And not only that, pero tuturuan din natin sila at gusto natin maging intelihente ang mga kabataang ito na pag nakita natin na ito ang plataforma na may kakayanan ba ang mga kandidatong ito na i-implement talaga yung mga sinasabi nila. So it's not only lip service. So kung mapapansin mo, Dayan, ang dami namin na nagtutulong-tulong dito for purposes na talaga matutukan natin ng mga kabataan. And not only that, gusto rin namin as early as that age, gusto namin yung participation ng mga kabataan, involvement dito sa civic duty nila is maging strong para sa ganon, mamold natin itong mga kabataan nito as potential good leaders in the future. So hindi lang natin sila tinuturuan na kung paano ang tamang pagpili at pag-assess ng mga kandidato, pero ikaw mismo, balang araw, you will be a good leader in your community. So maninilbihan ka sa komunidad mo. So yun yung mga bagay na gusto natin turuan, ituro sa mga kabataan natin pagdating dito sa engagement natin kasama ang ibang mga partners natin. Nakakatuwa, nasa tulong rin also of other agencies. At an early age, hinuhubog yun na sila, to be effective leaders. In fact, meron kayong nalunsad na programa in collaboration with other agencies. Yes. Meron kasi tayo, ang tawag namin doon sa grupo namin ng mga iba't ibang organizations and agencies is yung Kaisa. So we launched the Kaisa project under the 2025 BSKE. So dito sa Kaisa project, meron siyang yung mga sub-projects na tinatawag natin. Meron tayo para sa kabataan yung bakit ako boboto. So when we speak of bakit ako boboto, ito yung hindi lang voter education pero nilalagyan natin ng konting engagement or seminar na ikaw mismo pwede kang maging magaling na leader sa community mo. Pero as a good leader, ano dapat yung katangian na meron ka? Nakita nga natin itong recent election, yung malakas na partisipasyon din ng ating mga kabataan. And with this upcoming BSKE, i-open also natin muli yung registration para sa mga gustong lumahok. So ano po ba yung ating timeline for that? And sino-sino po yung pwedeng magpa-register para po sila ay makaboto sa upcoming BSKE? Oo, maganda yan, Dayan, na ginagamit natin itong channel natin to para ma-inform natin ang publiko na we only have 10 days. So that will be from July 1 to July 11. Yan din yung mga panawagan namin sa mga partner organizations namin na tulungan nyo kami ipaalam sa mga tao na meron lang tayong 10 araw for them to register. So sino ang pwede mag-register? Kung 15 years old, pwede ka na sa SK. Okay. Diba? Pwede na sila magparehistro doon. Kung 18 years old, pwede ka na pwede ka na doon sa regular voters natin kung sakali na hindi ka nakapag-register sa SK. Meron din kasi na mga legal age na, pero ever since hindi sila nagpaparehistro, hindi sila bumoboto, pero baka sakali dahil nakikita nila yung pagbabago ngayon oy, parang gusto ko na sana ng mga na i-exercise yung right to vote ko, yung right of suffrage ko, sige magpaparehistro na ako. So merong mga ganun yung mga late bloomers na tinatawag natin, minsan nga 40 years old, first time voter pa rin. So as long as wala kayong disqualification, yung mga typical qualifications natin, Filipino citizen, tapos yung legal age, tapos yung residente. For voters, kung 6 months ka doon sa barangay na kung saan ka gustong bumoto. So ito yung mga capable. Meron din kasi Dayan na deactivated na tinatawag natin, na natanggal sila sa database natin or deactivated sila kasi hindi sila nakaboto for 2 consecutive elections.
elections. So this is the perfect time for them na para i-reactivate yung kanilang registration. At kung magpapatransfer ka rin naman, and this is also the perfect time to do that. That's it, lumipat ka from one municipality, one city to another, or from one barangay to another. This is the perfect time for you to transfer. I-inform lang natin yung election officer natin regarding the transfer. Okay, so if you're 15 years old at the time of For SK, for yes, SK, ano po, oo, pwede for ka nang SK. mag-participate. Ano? So, maganda na makiisa po tayo sa political exercise na ito. Now, I wanna go naman doon sa mga gustong tumakbo bilang sangguniang kabataan leader and also barangay captain, also tsaka part ng council. Ano? Ano naman po yung mga requirements para sa kanila? And I understand especially sa mga SK kasi bawal na dito yung political dynasty, hindi po po? That is correct. So, pag barangay level yung tatakbuhan natin, same thing, Filipino citizen, able to read and write. Yung residency, at least man lang 1 year on the day preceding of election, dapat ay residente ka ng barangay kung saan ka tatakbo, and you do not and you're not convicted of any crime involving moral turpitude. Filipino citizen, able to read and write, those are basic requirements. So, i-apply natin sa SK election, sa mga SK candidates natin. Just so happen, pagdating natin sa SK, kailangan naman dito ay 15 to 24 years old. Okay. I'm sorry, 18 to 24 years old, then qualified ka tumakbo with additional qualification na dapat din ay rehistrado ka doon sa parang mayroong kasing certain registration din yung mga kabataan natin, yung katipunan ng kabataan, dapat ay rehistrado ka rin doon. So may database din sila. And not only that, kanina you speak about political dynasty. So you have to ensure also para sa mga gustong tumakbo for SK positions na dapat hindi ka kamag-anak within the second civil degree of consanguinity and affinity of any elected officials from top to bottom. When you speak of top to bottom, andyan yung regional positions, provincial positions, city municipal positions, down to barangay position. So, kailangan bago pa man mag-file, i-check mo na kung meron kang mababiolate dyan. Ano? Kasi kung mananalo ka, someone may file for disqualification against you. Pero meron tayong iiwan na parang panlaro sa utak ng mga viewers natin. Kasi ang sabi sa batas dyan is elected official. Okay. For this 2025 barangay and SK election, sabay ang election ng barangay officials natin. So hindi ko na itatouch yun kasi that's already for our law department. So baka mamaya ma-preempt natin yung any case. So yun lang. So yun basta ang sinasabi sa batas natin is elected official. Okay, siguro pang huling mga reminders and mensahe nyo na lang po sa ating pong mga kababayan regarding po dito po sa upcoming BSKE. Ang registration natin magsisimula ng July 1 to hanggang July 11. So take note of that, mga kababayan ko. And kung sakasakali naman na interesado kayo na mag-file ng inyong Certificate of Candidacy, andyan po, bukas po tayo ng from October 1 to 7. So take note also na ang campaign period natin will start from November 20 to November 29. So we were only given 9 days practically to campaign, and November 30, tandaan po natin, bawal na po tayo mga kampanya. And December 1, yun na po, election day po natin para sa barangay and SK elections. Well, maraming salamat po sa inyong Thank you, oras. Diane. Nakasama po natin si Attorney Michelle Frances Morales Paredes. Siya po ang Director 4, Head Committee on Gender and Youth and Project Management Office Head for 2025 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Good luck rin po sa inyong department Maraming because you will be salamat. busy really, as we near the Kailangan BSKE. namin ang good luck mo. All the best po. Well, bayan, sa aming pong pagbabalik, update naman para sa kauna-unang BARMM parliamentary elections ang ating pong tatalakayin dito sa Comelec Usapang Halalan 2025. Susunod sa On Assignment. Paano nga ba maging ama sa 8 anak na nabuo sa sinapupunan ng nanay na hindi mo naman kilala? Ngayong Father's Day, ang kwento ng pamilya ng Lord of the Scents na si Joel Cruz. Hatid sa atin ni Bien Manalo. It's our responsibility talaga bilang magulang na i-guide kayo. Lahat kami na magulang gusto maganda ang inyong kinabukasan. Ating bibisitahin ang makulay na kultura ng tradisyonal na paghabi ng tela sa lalawigan ng Occidental Mindoro.
Kasama si Noel Talakay. Merong mga women or group of people na gusto ng pagkakakitaan, pwede po siyang gamitin sa bahay. We offer training program din po for the people. Ngayong Lunes, alas 7 ng gabi, dito sa inyong People's Television. Muling nagbabalik ang Comelec Usapang Halalan 2025. Sa kasalukuyang pinamamahalaan po ng Bangsamoro Transition Authority, ang interim government ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM, pero ngayon na magkakaroon na ng unang parliamentary election. Ano nga ba mga maaring mangyari at magbago sa BARMM? Alamin na natin dito sa Insights. Makakasama po natin ngayong araw si Director Jose Nick Mendros ng Special Task Force for May 2025 NLE and BARMM Parliamentary Election at Special Assistant to Chairman. Magandang araw po sa inyo, Director Nick. Magandang araw, Dayan. Magandang araw sa ating mga nakikinig at nanonood sa atin. Alright, Director Nick, this October 13 ay magkakaroon po tayo ng first Bangsamoro Parliament Election. Kamusta po ang mga preparations for this? That's correct. This October 13, ito yung magiging pinakaunang BARMM parliamentary elections under the Bangsamoro Organic Law. Immediately after the proclamation ng Comelec, we pivoted to the preparation na ng BARMM parliamentary elections kasi madaling-madali lang ang period namin available. So the Comelec has already approved yung calendar of activities. We have scheduled the filing of certificate of candidacies, but there are more on the logistical preparations at saka operations namin ang kailangang gawin kasi may mga legal issues na involved. Say for example, in the preparation ng ballots natin, Dayan, may mga requirements na unique yung Bangsamoro Election Code na ilalagay. Say for example, the laws na dapat ilagay yung yung logo ng mga political party, pictures ng candidate. We have to include also the option ng none of the above options on the ballots. In such cases, ang effect niyan is we will be conducting another source code review. Although we'll be using the same system, the same machines, the same transmission, but then again, because of the changes on the options sa ballots natin, we need to conduct another source code review and trusted build on that to see kung magbabago ba ang system natin. Alright, Director Nick, I wonder, ano po ang naging epekto ng postponement ng BARMM parliamentary elections? Marami. Una, we have to have another budget for that. Although kung kasama sana siya ng NLE, sabay na siya sa preparations. Another thing is, we need to reprint ballots. Di ba, if you will hear, nung una, nakapag-print kami ng balota for BARMM, including na itong BARMM parliamentary elections, but then, because of the postponement, we have to again reprint. There is also that need for us to parang separate payment for teachers, separate payment for trainings ng mga magsaserve as EBs, separate ang isang challenge namin is how to go about the procurement ng machines, because if you will not, we'll be using eSIMs now, same machines, but then it's a separate election, so parang mag-repeat order ba kami, including the transmission, including the automated election system. Tapos it's a separate preparations ng ballot template. We need to change that again, as well as the logistical operations doon sa baba. Instead nakasabay siya sa national, magiging bagong-bago siya, so additional na workload and another challenge para sa amin. Pero nabanggit nyo nga na after ng proclamation, lahat ng mga preparation talagang dito na itinuon sa BARMM parliamentary elections. Ay dayan, Boy Scout ang Comelec, laging handa. We have to pivot, we have to, in fact, if you will note, wala pa namang law na nagpupuspon talaga ng barangay elections, so we have to prepare for that barangay elections also while preparing for the national elections. But the assurance to the public is, under the leadership ni Chairman George Garcia, sigurado kami, we can conduct the elections. Alright. Now, paano po ba yung magiging proseso po nitong BARMM parliamentary election, sir? The BARMM parliamentary elections will be the same sa national elections. We'll be using the same machines, we'll be using the same transmission, parang lahat ng mga presinto natin, same machines, automated pa rin siya, fully automated pa rin siya. Tapos ang maganda ngayon, dahil maliit lang siya, around
around 3 million atang registered voter. Lahat na ng voting centers natin, meron tayong Starlink for transmission purposes. But then again, kung titingnan mo, it's the same system na ginamit natin noong May 2025 in LA. Now, doon naman po sa mga kakandidato para sa Barm Parliament, ano po yung mga qualifications sa Senate po for them? Mga simple lang naman, ang requirements dyan is of course the age requirements na at least 25 years old, member ng registered voter ng BARMM, at saka member sa mga sectoral party, dapat member ng sectoral party. Kasi ganito ho ang natin. There will be 80 members ng parliament, no? 50% of that will be coming from the regional political party na nagpa-register sa amin, meaning that's 40 seats, no? Then 32 of the 80 will be district representatives. Then 8 will be coming from the sectoral party. Iba-iba yung system natin dyan, no? For the regional party, meaning yung 40 seats, ang kandidato ho dyan is the party. Parang party list din. Yung party ang kandidato dyan. Yung sa 32 naman, the district representative, persons yan. Magpa-file yan sila ng COC. Yung sa 8 naman, walang kandidato dyan. Walang kandidato. So, sabi, unahin natin yung regional party. Sa regional party, kung sino sa kanila, after the elections ang makagain ng at least 40%, they will be entitled to seats. Parang party list na natin. Sa district representative, kung sinong mananalo. Ngayon, sa sectoral party na wawalo, lahat ng sectoral groups na na-recognize ng Comelec na na-accredit, women, IP, youth, they will have to come up with an agreement kung sino ang magre-represent sa kanila. Now, that role on who will be representing the sectoral party will be coming from the transition authority. Sila dapat ang magpapalabas ng hindi sa amin. Alright, Sir Nick, paano naman po makaka-apekto yung Supreme Court ruling sa Sulu dito po sa upcoming parliamentary elections? Oh, I like that question. Kasi, if you will note, nung original na Bangsamoro election code, nakalagay doon, 32 of the 80 will be allocated based on the number of districts in its province. It so happened that Sulu has 7 districts, meaning 7 doon naka-allocate for Sulu. Ngayon, because of the decision of the Supreme Court na hindi nakasama ang province of Sulu sa Bangsamoro, ang tanong ngayon, saan natin ilalagay itong 7 to complete the 80 members of the regional parliament? So that's one of the reasons, in fact, na na-postpone yung elections. Ngayon, the Comelec is waiting from the Bangsamoro Transition Authority to come up with the reallocation or the redistricting kung saan ilalagay itong 7 from Sulu dito sa mga remaining provinces ng BARMM para magkaroon din ng parang proportionate na distribution sa 7 seats para makumpleto natin yung 80 seats. Okay, so i-reallocate lang yung seats but the total number of seats remain. Yun ang very purpose natin, that we need to reallocate it to complete the 80. Alright, now since it's the first ever BARMM parliamentary election, so na-educate po natin yung voting public about how the process will go, paano po yung kanilang magiging system. I will not be using the past tense na na-educate. Ongoing ho. In fact, part ng preparation ng Comelec ngayon is how to come up with the continuous na education program para doon sa mga botante natin. For example, I would believe there will be lahat sa mga munisipyo natin, there will be an automated counting machine demo kung saan we will be teaching the voters on how to see the ballots. Pakita natin anong itsura ng balutan nila. The provisions of Republic Act 9006 on the fair elections tax on how the campaign will be conducted, anong mga allowable campaign materials will be applied. We will be implementing also the same bans, gun ban, for example, transfer. But then again, release on disbursement doon lang sa area ng BARMM, hindi na sa the whole country. Meaning, all of the rules and regulations, all the bans, all the prohibitions that the Comelec is implemented in the May 2025 national and local elections will be implemented in the Bangsamoro kung papasok na tayo sa election period. Okay, regarding security naman po, ano po yung ating mga preparations patungkol po sa seguridad para sa isa pong mapayat matagumpay na first ever BARMM parliamentary election, sir? Ang
maganda rito din, kasi dahil sila na lang ang mag-election, so marami na tayong reserve forces ngayon. Just in case we need additional forces, we can get it from other regions. Ongoing ang preparations natin, ang coordinations ng Comelec with the regional command at saka sa PNP in the BARMM. I think we already have made some request for the augmentation of our personnel. At the same time, yung sinasabi ko kanina, mga standby PNP who will be readily available to serve as electoral board members in cases the teachers will not be serving. Handa na ho tayo dyan. Okay. Well, Sir Nick, ano po kaya yung magiging epekto po nitong election na ito pagdating sa future ng Bangsamoro region? This actually the elections and the creation of the BARMM Regional Parliament is a realization on one of the main objective kung bakit nagkaroon ng peace negotiation between the government of the Republic of the Philippines and the Moro Islamic Liberation Front. Their desire to have self-governance. Now, if they will have their own regional party, a regional parliament, is a manifestation that the government of the Republic of the Philippines is allowing them to have self-governance within the context, of course, of the Philippine democracy. So, yun, binibigyan sila ng karapatang mag-decide for them. That's why they have their own ministers, Minister of Education, Ministry of everything, social welfare, because the government of the Republic of the Philippines is recognizing that they have that right. Ibinibigay yan sa kanila. Now, for future elections, I would believe na hopefully for Comelec purposes, i-join na siya. I-synchronize na siya with the national elections natin. Una, it would be economical. Pangalawa, we will be the logistical and operational requirements niya will be the same with the national, so it will not entail additional costs. Siguro pang huling mensahe niyo na lamang po sa ating po mga manonood, specifically lalo na po yung mga taga-BARMM patungkol po dito sa first ever BARMM parliamentary elections. Yes. For all the viewers, lalo na sa mga kapatid nating sa Muslim, sa Bangsamoro, we will be assuring you that the Comelec under the leadership of Chairman Garcia is preparing for the first ever BARMM parliamentary elections. We are assuring you that all the resources of the Comelec, the PNP and the AFP will be put into use just so we could make sure that we will be creating an environment in your area, a political environment where everybody can vote safely, walang takutan, walang intimidations, and people can exercise the right vote. Well, maraming salamat po sa pagsama po sa amin dito ngayong araw, Director Mendros. Muli nakasama po natin si Director Jose Nick Mendros ng Special Task Force for May 2025 NLE and BARMM Parliamentary Election at Special Assistant to the Chairman. Bayan, kaabang-abang ang susunod na 2 halalan ngayong taon. Patuloy po nating hinahangad ang matagumpay at maayos na proseso gaya ng 2025 midterm elections. Samahan niyo po kami sa susunod na season. Magpapatuloy ang ating mahalagang talakayan tungkol sa makabago at mas pinahusay na eleksyon. Dahil ang pagboto ay hindi lang isang karapatan, kundi isang responsibilidad. Katuwang po ng Commission on Elections ang People's Television Network sa paghahatid ng mga mahalagang impormasyon at masusing diskusyon na magbibigay linaw sa bawat aspekto ng eleksyon. Muli ako si Diane Ferrer, kaisa sa isang makabagong halalan para sa makabagong Pilipino. Ito ang Comelec Usapang Halalan 2025.